Hello guys, good afternoon sa inyo. Para sa ngayong araw na to ay tuturuan ko kayo kung paano kumuha online ng PSA birth certificate, marriage contract, death certificate, and CENOMAR. So dahil may pandemic ngayon, may COVID-19, so kailangan lahat online. I-deliver na lang sa bahay nyo. So dito, punta kayo sa psaservicelist.com. Ilalagay ko yung link sa description para sa website na yun. Yan, psa.com ay psaservicelist.com.ph. Then, so yan makikita nyo. Ito ang click request. Pindutin yan. Click. Then, ayan po. I accept. Then, yung requester name. Kunyari, ikaw. Ilalagay po yung requester name. For example lang to, last name is Dantes. Kailangan yung kung sino po ang nagpapakuha, yun po mismo. Kasi kung iba po ang kukuha nito, kailangan po ng authorization letter na at ID nung nagpa-request. Dantes Maria. So, middle C. O, yan. Pwede pong i-deliver sa Philippines. So, kung Philippines. Kung US Embassy, click lang to. Pero, dito tayo sa Philippines. So, house number, example lang to. Kaya, house number. 9. Ilalagay natin is, magsaysay na lang. Magsaysay, delivery province, Pampanga. Then, municipality, Guagua. Zip code, 2003. Kung hindi nyo alam, pwede nyo pong i-search dito sa Philippine zip codes. Yan. Then, telephone number or wait, di siya nagpo-focus. So, telephone number. So, mobile number tayo. Lagay po yung tamang mobile number. Ito, example lang to. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then, yung email, kailangan po yung talagang email nyo na marireceive nyo po yung email mismo. Kasi doon nakalagay yung kung paano babayaran yung batch number. So, kailangan is tipabong. ztitapabong@gmail.com. Ayan po. Okay, double check na lang po. So, sa tax, optional naman yan kahit hindi na. Then, click next. So, ayan po. Double check nyo muna kung tama ba yung address, yung requester name, mobile. Then, importante is tong email. Then, importante din tong mobile number. Then, confirm. Then, ayan po, makikita is may nakalagay dyan, birth certificate, marriage certificate, death certificate, and CENOMAR. So, dito tayo sa birth certificate. So, was there any correction or amendment? O may So, nasa sa inyo kung meron bang problema sa nyo. Sa akin, wala pong correction, no. Were you able to previously get a copy birth cert? Oh, yes. Kumuha na po ako dati. Pero example lang to. Next natin. So, pwede pong isa, dalawa, or other. Yan. So, dito tayo sa name, maiden name if married. Kung married ka, ilagay mo maiden name. So, ilagay natin Dantes
Oops, ayaw niya mag-ano. Dantes Maria. Carlos. Hindi siya kikita nyo ba? Hindi siya pa-focus. Yan. Female. Place of birth. Kahit ano na lang. Sa date, alam niyo naman kung anong birthday nyo. Father. Dantes. Ding dong. Example lang po ito, ha? Ding dong. Then, lakap. O, sa mother, maiden name, yung pagkadalaga po ng mother nyo. So, Carlos. Oops, ayaw niya mag-focus. Pasensya na po. Carlos. Jen. Salud. So, next is registered late. Kung registered late kayo, click nyo yung yes. Kung hindi, no. Then, kung yes, lagay yung registration date dito. Purpose. Kung saan nyo gagamitin to. Kunyari, passport. Country, kung saang bansa. Kunyari, USA. Relationship. Kung ikaw naman mismo, yung kukuha ng PSA mo, birth certificate, lagay mong self. Kung nandyan na, kung ano naman, yan iba, may mother, may cousin, may, pero ako sarili, self. Then, save. So, yan po makikita natin. Double check nyo po. Pwede naman po siyang i-edit ito. Change and edit kung may mali. Change and edit. So, confirm na natin. So, kung mag-a-add kayo ng marriage, meron din marriage, ganun din, kailangan yung fill out. So, yung P pala ng birth certificate is 330 pesos. Kasali na po din yung shipping fee. Lahat-lahat na po yun. So, submit. So, ayan po. Ayan, requester, delivery. So, okay na siya. Ayan siya. Ayan, ayan. So, yung batch number request, ito. Pwede kayong magbayad through credit card. Pwede din po sa bayad center, sa mga remittance na may bayad center like Western Union, meron. Alam ko 7-Eleven meron na din yung sa ano nila, machine doon. Pwede rin sa Union Bank kung meron kayong Union Bank. Ayan. So, sa bayad center, ito lang kailangan dyan is yung batch number saka yung name ng requester. Yan po ang kailangan. Then, 330 pesos po ang bayad. So, ayan po. I-check natin yung Gmail. So, sa Gmail, dito siya. Ayan. So, sa Gmail po, ganito ang lalabas. So, sa Gmail, ganito ang lalabas. May marireceive kayong PSA Service Acknowledgement. Then, yan po, batch number. So, 330 pesos. Pag bayad na kayo, makikita nyo rin po dito mismo sa Gmail nyo na
paid na po kayo pag nagbayad na kayo sa bayad center or online. Then, pakita ko po sa inyo yung amount na iba pang pwedeng kunin sa katulad po ng death certificate, marriage certificate, and CENOMAR. Papakita ko po sa inyo yung mga price nila. So, ayan po, kung magbabayad kayo, kung kukuha kayo, 330 pesos per copy sa birth certificate, marriage certificate, and death certificate. 330 pesos lang po. Wala na pong kasamang shipping fee, nandun na po lahat. So, pag CENOMAR, medyo may kamahalan is 430 pesos po. 430 pesos, kasali na po yung shipping fee. I-deliver na po sa inyo. Wala na pong ibang babayaran. So, sa delivery naman is around Metro Manila is yung birth certificate and marriage and death 3 to 5 working days po after payment. So CENOMAR 7 to 9 working days, medyo matagal din. So sa other cities, provinces, katulad po dito sa Pampanga, medyo may pagka matagal po minsan. Pero yung iba, minsan 3 days din dumarating. Yung iba naman is medyo, ayun, hanggang 9 working days. 4 to 9 working days after payment. And CENOMAR, ito po ang talagang matagal. 8 to 13 working days after the payment. So, kung other countries ka naman po, 6 to 8 weeks after the payment po. So, yan po. So, PSA Service lang po. And dyan kayo pupunta. Salamat po, sana like nyo po ito, then comment po kayo kung may mga katanungan po kayo. Salamat po. Keep safe po sa ating lahat. Bye-bye.